Hi kids! It's me, your teacher Ian. At nandito na naman si teacher para tulungan kayo sa pagsasagot ng mga activities at mas maunawaan mo pa ang aralin dito sa arts. Ang ating pag-aaralan para sa linggong ito, Hugis at Yari ng Imprenta. Ito ay ang ikalawang linggo ng third quarter. Para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin channel, mag-subscribe na kayo para updated lagi kayo sa lahat ng latest videos na i-upload ko. At kung gusto nyo ma-notify kapag may bagong upload na video sa teacher, i-click mo lang ang notification bell. Ano mga larawan ang kayang gawin ng imprenta? Ito yung pinag-aralan natin noong nakaraang linggo, yung print o pag anong tawag din? Pag Ano-anong mga disenyo ang maaaring likahin gamit ang iba't ibang bagay? Paano mapapaganda ang isang imprenta? Yan ay aalamin natin dito sa ating aralin para sa ngayong linggo. Sa araling ito, mailalarawan mo ang mga hugis o pagkakayari ng imprenta gamit ang iba't ibang bagay sa kalikasan o mga bagay na gawa man ng tao. Tina ng mga larawan ng iba't ibang bagay sa ibaba. Meron tayo ditong rambutan, pera, perang barya, at saka kalahati naman sanas. Maaari ba itong gamitin sa imprenta o pagtatak ng marka? Bakit o bakit hindi? Anong kanilang pagkakapareho? Unang-una ito, yung rambutan, ang kailangan kasi doon, kapag hinati mo yung bagay, meron kang malalagyan ng ink o yung pangkulay mo na kunsaan, kapag inilapat mo sa flat o katulad ng papel, ay magkakaroon ng hugis. Ngayon, itong rambutan, aking yung ng mark. Ayan. Itong rambutan, kung wala ha, ganito yan, kung walang uh, laman, kung tatanggalin natin itong laman na ito at matitira lang itong balat, magkakaroon tayo ng hugis-bilog, di ba? Kung ako ang tatanungin, pwede yun. Ngayon, nakalagay kasi dun sa uh, ano ang tawag dito, uh, kahulugan din sa pag-iimprenta kung paano daw gagamitin yung mga bagay. Kailangan daw Uh, may hugis at saka flat din para kumapit yung inyong pangmarka. Para paglapat mo don sa papel, ay babakat yung hugis o yung design noong inyong gamit. Ngayon, ito naman, kung yung rambutan na yon ay hinati ng pahiwa, magpapantayan, yun lang na wala, di ba? Pero kapag lumapat yon doon sa papel at yung hiwa ng rambutan ay flat, pahiwa, at hindi basta pabaak lang, mamarka yon sa papel ng ganito. Pilog. Kasi yun lang yung malalagyan ng ink, di ba? Wala naman laman yung rambutan eh, kundi balat lang. Pwede, di ba? Pwede. Tapos itong pera, kung kukulayan mo yung pera dito, tapos ilalapat mo, pwede din. Babakat din yun. Di ba? Hindi man malinaw yung tao o yung ibon doon sa pera, yung number, pero babakat pa rin yun doon sa ating papel. Tapos itong mansanas, oo naman. Pagka nilagyan mo yan ng kulay, tapos ibinakat mo doon sa papel, yan ay makikita ang hugis. So, para sa akin, lahat ito pwede, itong rambutan lang, depende sa kung paano hahatiin yung rambutan. Kung ito ay binaak gamit lang ang daliri, gamit ang kamay, hindi magfa-flat yung bilog. Magkakaroon yung baku bako Hindi mo magagamit. O depende, di ba? Depende sa kung paano hahatiin yung ginamit mong bagay. Naintindihan? Ang mga bagay sa paligid ay may kani-kaniyang laki, lapad, hugis, anyo at tekstura. Ang tekstura o texture ay ang itsura at kalidad ng panlabas na anyo ng isang bagay o yung balat, yung nasa panlabas no. Matutukoy ito sa pamamagitan ng pagsuri, pagdama o paghawak sa isang bagay. Ang mga halimbawa ng tekstura ay makinis, magaspang, malambot, matigas, pada, patag o di patag. Katulad na lang nung rambutan, balik tayo dun sa rambutan para mapaliwanag ko na mabuti. Di ba ang rambutan ay ganito? Tapos yung may tusok-tusok na ganyan. Ang sinasabi ko kanina na kapag hinati mo gamit ang kutsilyo sa gitna, Itong parting ito, ito na sa gitna ito, yung kalahati niyan, yun yung pwedeng gamitin para sa bilog. Yung ito, ito to, yung guhit na yan, yun yung pwede mong lagyan, tapos ibabakat mo. Bilog yung magiging itsura. Ganito yung magiging itsura doon sa paglalapatan mong papel. Ngayon, yung tekstura na itong ating rambutan, itong nasa labas, yan, Magaspang kasi nga tusok-tusok 'yun, 'di ba? Ito, kung lalagyan mo ng anong tawag dito, pang kulay ng watercolor o ng acrylic, yung pampinta, kapag nilapat mo 'yan, ganyan-ganyan 'yan, oh. Yan. Sa arts naman, 'di ba? Kahit ano, kids, basta mapalabas mo yung gusto mong disenyo doon sa iyong ginagawang sining. Kaya para kay teacher, itong panlabas na to, yung magaspang na yan, makakalikha pa rin yan ng disenyo. Ngayon, nasa sa'yo na kung paano mo ito mapapaganda at kung paano mo uh, ipoporma yung iyong mga uh, gagamitin na pang imprenta. Kaya para kay teacher, ito pwede pa rin pong gamitin na pang-imprenta. Depende sa kung paano mo uh, gagamitin at isasagawa itong pag-imprenta. Maaaring maipakita ang laki, hugis, lapad o tekstura ng isang bagay kung gagamitin ito sa pag-imprenta. Kung lalagyan ng pangkulay ang isang panig nito. Bilang pantatak, mapapanatili ang karakteristikong ito sa imprenta. Oo, kung anong kung magaspang yung ginamit mo doon sa pantatak, ay di lalabas din doon sa pagka mo na, lalabas din yung itsura nun. Kung smooth naman, o yung flat, lalabas doon kumpleto. Ganito yan. Halimbawa na lang yung sa mansanas. ba diba, kapag ginati mo yung mansanas, katulad ang pinakita ko dun sa rambutan. Pero dun tayo sa mansanas. Diba, kapag ginati mo si mansanas, ganito ang shape. Pula tayo, pula. Ayan, maliit lang. ba? Diba, ganito. Yung kalahati ng mansanas. Ayan, ganyan ang shape. Naku, mukhang kamatis. Diba? Tapos, kapag nilagyan mo yan, yung surface na yan, yung kalahating bahagi na yan ng, ng pangkulay. Yan. Ang magiging itsura yan kapag itinatak mo doon sa iyong papel o doon sa kahit anong flat na bagay, kumpleto yan. Kasi flat nga eh, kumpleto mo makikita yung... Yan. Kumpleto makikita. Yan. Yung kulay. Kasi flat. Pero kung magaspang, may part, may part, yan. Kung magaspang yung gagamitin mo, ano bang pwedeng magaspang? Teka. Bato. O palagay na bato, pero hindi mo mahati ang bato, ha? Magaspang yun, di ba? Yung hindi mo inahati, kahit yung bilog lang. Dahil magaspang yon, hindi kompletong makikita. Kung lalagyan ng pangkulay yung bato, ha? Limbawa lang yung shape nung bato ay ganito ang shape. Pagpalagin na natin ganyan ang shape. Yan. Tapos, ang lalabas doon na kulay, may puti-puti. Kumaga may part na hindi makukulayan. Kasi nga mag-spang. Yung nakalubog na parting yon, wala yung kulay. Hindi yung didikit doon sa papel. No? Naintindihan? O, depende, no? At yung teksturang yon lalabas yon doon sa pagtatatak mo na. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Isulat ang tama kung ang salita ay tumutukoy sa tekstura o texture ng isang bagay. O, ito yung balat, ha? Yung panlabas. Isulat naman ang mali kung ang salita ay hindi tumutukoy sa tekstura o texture nito. Gawin nito sa iyong sagotang ang papel. O isasagot lang tama o mali. Number one, maraming kurba. Two, mabango. Number three, tusok-tusok. Four, matamis. Five, madilim. Six, lubak-lubak. Seven, tahimik. At eight, pantay. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Lagyan ng check kung ang bagay sa larawan ay may makapagtatatak ng hugis o yari nito. Lagyan naman ng X kung hindi. Gawin ito sa iyong sagotang papel. Alright. So, dito tayo. Number 1, dahon. Number 2, sitaw. Number 3, bola. 4, bunot. 5, kotse. 6, bombilya. Gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Ilarawan ang resultang imprenta ng sumusunod na mga bagay batay sa hugis at tekstura nito. Piliin ang mga paglalarawan sa loob ng kahon at isulat ang letra ng tamang sagot sa iyong sagotang papel. Narito ang mga pagpipilian. A. Bilog B. Makinis C. Pahaba E. Kwadrado D. Magaspang F. Maraming guhit. Kapag sinabi natin kwadrado, ito pa-square o paresukat. No? Ito daw. 1. Kahon. Number 2. Balahibo ng manok. 3. Saging. Itong saging ay hinati ng ganito. Yan. 4. Rambutan. Dito sa rambutan, itong balat. 5. Ilalim ng bote. At dito naman sa 6 ay hiniwang patatas. Yung mismong flat na pinaghiwaan ng patatas. So, yan. Gawain sa pagkatuto bilang apat. Sundi ng mga sumusunod ng mga hakabang sa pag imprinta sa tulong ng iyong mga magulang o nakatatandang kapatid o kasama sa bahay ito, panggiting ko na lang mga kailangan, mga bagay na may patag na bahagi, lapis at papel. Yung mga hakbang, humanap daw ng bagay na mayroong patag na bahagi, halimbawa baso, platito, cellphone, ilapat ang patag na bahagi nito sa papel, dapat, ano yun, lalagyan pa ng ink. Anyway, ito, hindi ko na tuloy dahil merong video after this. Panoorin nyo na lang para mas masundan nyo yung hakbang. Okay? Ayan, so magsasample na tayo nung paggawar ng imprenta. Pagka sinabing imprenta, ito yung printing press, kung saan, doon sa dagamitin natin, maglalagay tayo ng ng ink, or kahit anong pangkulay, tapos, para maipasa yung ink na yun, ay ipipress natin doon sa uh, pwedeng papel, or kahit ano na flat na bagay, kung saan nais gawin yung sining mo. So, ayan. Meron tayo ditong platito. Kinamit ko ngayon platito kasi ito. Dun sa may puwitan nito, ayan, medyo nakaumbok. Ito, ito. Ito gusto kong ma makuha na design. Itong bilog na ito. Tapos, meron tayo ditong ink. Tapos, di ba nakalagay dun sa kailangan ay lapis. Pero, dahil walang lapis si teacher, ball pen ng akin, gagamitin. So, ayan na lagi na tayo dito ng ink. Sigurado naman kasi na kahit maglagay ka ng ink dito sa may pinakamalalim na part, hindi yan lilipat doon sa ating papel since hindi naman lalapat to. Kaya dito na lang tayo maglalagay, no? I'll be using my finger. Wala akong brush. Yan. Yan. mo lang. Kahit anong pangkulay na pwede dyan sa inyo, Mag-improvise na lang din kayo kung wala kayong acrylic, walang watercolor. yung pinag -garala natin ng isa linggo na pwede natin magamit. Okay? Ayan, nalagyan ko na. Tapos ilalapat ko niyan dito. Doon sa ating, ano yung nakalagay, yung steps, parang walang lalagyan ng kulay, ano basta ilalapat daw. Hindi pwede yun, kasi kailangan may pangkulay na ilalapat natin. That is printing press o imprenta. Yan. Medyo na tuyo na. Ulitin natin. tira nyo. Hindi pa kumulay kasi nga dapat pala ay madami. Okay. Doon sa mismo surface niya or doon sa texture. Mabilis matuyo itong acrylic na to. Kaya dapat damihan pala natin. And how I wish, yung paglalapatan ko is yung din part na lalapatan ko ng unak. Say, as you can see. Kita ba? Ayan, hindi masyadong kita, no? Ito na. Ayan. Tapos, press mo lang. And there you have it. Ayan. O, kita na, no? Tapos, diba, dun sa steps, after mo daw maglagay ng ganito, pwedeng marami, ha? Pwedeng dito pa sa kabila, pero lalagyan ulit para kumapit. O, pwedeng yung blue naman. Kasi maghahalo. Sige, ito naman. Ayan. Blue naman. Pero pagka, ayan, pagka ginawa ko to, at umalo dun sa yellow. Pagko-color green na. Pero okay lang yun. Yan. importante makita to pagka yung pinrest na natin. Okay? Gusto ko naman dito. Depress. Yan. Ah, diba? Meron na. After mo daw gawin to, pwedeng gawin, gamitin ng platito ha? at saka yung baso, yung pwitan nun, o kaya naman yung bibig ng baso ay gagamitin mo na ngayon sa tasay ko lang dito ay yung lapis para daw markahan yung ito dapat kasi yung nakalagay doon walang ink pero dapat nga pero dito sa atin may ink talaga kailangan kasi tapos mamarkahan mo yan at doon daw sa loob nito ay magdodrawing ka Kau so, bahala kung anong gusto mong i-drawing dahil napakagaling magdrawing ni teacher drawing ako ng stickman oh, o pero ikaw, galing mo pag pagda-drawing, ha? Mas magaling ka kay teacher. And ito, so nakikita nyo dito. Ayan. Dito, ginamit ko baso. Ah, wala pa akong makita na ink. Kaya, ang ginamit ko dito, toyo. Medyo kumalat. Pagka kasi super liquid. Ayan, nababasa. Siguro mas maganda ilapat yung muna sa iba. Kung gagamitin nyo yan, ha? Kung wala kayo pang pangkulay. Pwede rin yun. Ayan, nakikita nyo naman, o. Oh. Pero nagsunod-sunod ko yung paglapat. So, yun lang. para sa ating pangwakas na gawain, puna ng mga patlang ng wastong salita upang makabuo ng makabuluhang kaisipan tungkol sa aralin. Isulat ang sagot sa malinis na papel. Ito ay dapat makita sa inyong notebook. Ayan, practice writing mo na rin yan. At ito naman yung mga pagpipilian. Imprenta, pagkakayari, pagkopya. Pabasahin lang ni teacher. Ang bawat bagay ay may iba't ibang laki, lapad, hugis, anyo, o patlang. May mga bagay na may likas na ukit o kurba sa ilang bahagi nito na maaaring mapanatili sa patlang. May mapapadali, mas mapapadali ang patlang ng itsura ng isang bagay gamit ang pagbabakat o imprenta. And that's it. Thank you for watching, kids. No may nakatulong si teacher sa inyo sa inyong pagsasagot. Good luck and see you on my next video. Goodbye!